Okay. Ano sinakay pa na? Ano lagun ka na sa yan. Kanya yung maglibog na tag maglibog na tag punita ba mga dapat yun na to i-arrange ni record para na yung mga sulihon makitaan. Okay, magsiupo na tayo. Balik tayo talong-talong. Kasi tao ako underestimate. Sorry yung problema talaga. Sa trabaho kayo. Hanggang koon. Kaya basta. Trabaho lang kung ayaw. May problema. Yan, ada si Pendao. May awatin ng Diyos na tayo. Ila ka ron. Sunod ilagay ako. Sila. May problema kayo. Problema nila. Underestimate. Bahalang araw. Paksa naman ang ganti. Pero ayaw bus mo talaga. Okay. Kalikod mo. Karestoryahan. Pero yan ang partner sa trabaho. Dapat kuhan ka balik yun. We will survive. Kasi baka dyan na. Kuhan ka. Nagangin tayo matagong umang. Karay. Kuhan po ano yung kamot mo. Kamot mo po kuhan. Kamot mo. Trabaho mo na. Trabaho kay tinuray mo. Kaya trabaho tinuray, hindi binuang day. Ang buko mo kasaglan. Ano kasaglan trabaho? Hindi ko alam po. Upan lamang kay kuwan. Ano yun na bungkag naman eh. Ito yung nadyohon.
Pait tayo dito. Yakan po. Okay lang. Now, pag ginaon mo tanaw. Bukag mo. Kung ito matanong nyo, hindi kama-kama na. Para, ano ba? Silang nanay. Maloon po biya ako. Pasin ko. Tagang-tagasya. Ay, Jim. Minusan ka. Mga bitaw. Sila sa piya na. Ano ba muna ko po? Ikaw ba kaya magsama ko? Jowa niya ganun po ba? Yan, kaya mo. Servisyo basta nakas gobyerno kayo. Kuan. Terus kuan. Pero malayo. Ang importante nimo mag-cover ka. Mag-cover kasi mo kuan. Trabaho. Ang naging sa mga poster ito. Hindi kamot mo ka. Ako ito pasagat. Ay, sama talaga.